Nais mo bang alamin kung ano ang mga dapat malaman bago simula ng isang synchronous online class? Katulad ng ano ba ang kailangan mong internet speed, gaano kadami ang data allocation nito, at ano ba ang magiging flow ng isang synchronous online class? Panoorin ang video ito para malaman mo ang mga ito. Keep on watching to learn something. Hello mga ka-YouTuber! Good day sa inyo! For today's video, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga dapat nyong malaman bago simula ng isang synchronous online class. Pero bago ang lahat, nais ko munang bigyan ng shoutout si Ma'am M. Sayanochi kung saan siya po ang nagtanong ng mga topic na i-discuss natin ngayon. So hello po sa inyo ma'am at maraming salamat po sa pagko-comment po ng inyong tanong na magiging content po ng ating video. And also disclaimer lang po, lahat po ng sasabihin ko dito sa video na to ay base lamang po sa mga sagot na na-research ko regarding sa tanong ni Ma'am M. Sayanochi. At kung meron pong mga teacher na nanonood ng video na to na nakapagsagawa na po kayo ng synchronous online class, maaari nyo pong i-comment yung mga tip na dapat malaman ng mga guro na magsasagawa nito para mas makatulong po tayo sa nakakarami. So this is not accurately perfect na masasabi ko, pero sabi nga ni Ma'am, she wanted to have a roughly estimated ng mga tanong na ibinigay niya sa akin para at least maplano niya na kung paano niya gagawin yung kanyang online class sa pasukan. So now, simulan na po natin yung pag-discuss kung ano ba yung mga dapat nyong malaman before you start your synchronous online class. So una po, equipment. Yung una po dyan, kailangan computer. At yung computer nyo po is capable video chatting. So, kailangan nakaka-support po siya ng video chatting and video calling. So, may mga computer po na naka-built-in na yung camera at meron naman din po na i-connect pa. So, yung mga webcam na tinatawag, di ba? Pwede rin po yung cellphone na Android phone, pero mas recommended po na gamitin ng mga teacher yung computer para sa mas mabilis na navigation ng mga program at mga software na gagamitin nyo in your discussion. Sa pangalawa po, kailangan meron po kayong gamit na headset with microphones para mas clear po marinig yung boses nyo ng mga student nyo at clear din po na marinig nyo sila once they are participating na po sa inyong online class. So, pangatlo naman po, kailangan nyo po ng reliable internet connection. Kasi, as a teacher, kayo yung nasa main screen at kailangan always clear po yung audio nyo, yung video nyo para hindi po makasagabal pag-unawa ng mga estudyante sa kung ano man po yung sasabihin nyo. So, okay, before we go deeper with our discussion, nais ko po munang ibigay sa inyo yung measurement na meron sa pagsukat ng ating data at sa pagsukat ng speed ng ating internet connection. Kung dalawang klase ng measurement para dito. Yung una po yung bits at pangalawa is yung bytes. Yung bits po is the smallest unit of computer information. It essentially single binary data point, yes or no, or up and down. Yung bytes naman po is the unit that most computer use to represent a letter, a number, and a typographic symbol. Contains po 8 binary digit. So, ano naman po ang kinamalayan nito sa ating i-discuss mamaya? So, kasi po, tinatanong ni ma'am yung internet speed. So, para mas madali po nating maintindihan yung internet speed, kailangan alam po natin yung dalawa na to. Yung bits po ang ginagamit sa pagsukat ng ating internet speed. Kasi po, yung bits po ay nagka-come out po siya out of order. So, ibig sabihin, iba-iba at natatransmit po siya from different location. Kaya po, mas accurate na sukatin kung gaano kabilis na i-transfer yung data at hindi kung gaano kalaki o kadami yung data o file na i-transfer. So, di ba po sa Converge, yung mga package po na ino-offer nila, meron po silang 5 Mbps, 10 Mbps, at 15 Mbps. Mbps is stand for megabit per second. At ito po yung ginagamit na system of measurement sa pagsukat ng internet speed. At yung bits naman po ang ginagamit
para sukatin volume of data na pwedeng i-store doon sa ating gadget. So now, alam niyo na po yan na yung pagsukat po ng internet speed ang ginagamit po ay Mbps o megabit per second. At ang ginagamit naman po sa pagsukat ng volume of information ng ating mga data ay bytes. So now, meron pang isang point na dapat ay alam natin. Ito naman po yung camera resolution kasi iba-iba po ang camera resolution. Meron pong 140 per pixel, 240 pixel, 360 pixel, at 480 pixel. Sa mga Android phone po ngayon, ang default camera resolution po ay yung 720 pixel which is high definition na po yun at yung 1080 pixel which is FHD or full high definition. So, yan po, alam niyo na po yung mga measurement at saka yung camera resolution. Ngayon, dumako na po tayo dun sa unang tanong. Ang una po niyang tanong is, ano ang internet speed na kailangan para isagawa itong synchronous online class? Base po sa aking pag-research, kailangan po ng 10 Mbps upload at 10 Mbps download na bilis ng internet connection para maisagawa itong synchronous online class. Kung ikaw po ay teacher ha, kasi sabi ko nga kanina, ikaw yung nasa main screen at mostly ikaw yung nagsasalita, ikaw yung nakikita sa video. So, para clear yung reception na matransmit mo sa iyong mga estudyante, you need to have at least 10 Mbps internet speed. At para naman po din sa mga estudyante, huwag naman po kayo mag-worry kasi more on viewing naman po yung gagawin nyo. So, pwede na po yung bilis na 1.5 Mbps. So, now, let's go to the second question of Ma'am M. Gaano daw po yung data allocation na magagamit kung ikaw ay gagamit ng camera with a 240 pixel resolution and 360 para po sa lahat na to ng subject in one-day class. Bago po natin i-discuss yung data allocation sa bawat camera resolution na gagamitin nyo, bibigay ko po muna sa inyo yung equivalent unit ng measurement na ginagamit dito. So, di ba po kanina diniscuss ko na yung bytes? Ang bytes po ay merong 5 measurement, pero 3 lang po yung ibibigay ko kasi ito lang po yung madalas nating ginagamit. Ito po yung KB or yung kilobytes, MB or yung megabytes, at yung GB or yung gigabytes. So, ano po yung equivalent ng bytes? Ang bytes po, ang equivalent po niya is 1024. So, ibig sabihin po, sa 1 kilobyte, meron pong 1024 bytes. At sa 1 MB naman po, merong 1024 kilobytes. At sa 1 GB naman po, merong 1024 megabytes. So, yun po yung conversion ng unit ha, para po mamaya mas maunawaan nyo po yung mga sasabihin kong data with the units of measurement na MB or GB. So, now, ipapakita ko po sa inyo yung na-research ko na camera resolution kasama yung gaano karaming data ang magagamit niya per minute. So, nandito po yung dalawang tanong ni ma'am, yung 240 at saka 360 pixel. So, dito po sa picture na to, makikita nyo po kung gaano kadami yung mga data na maaring magamit with the use of different camera resolution. At 40 pixel, which is ang resolution niya ay 426 by 240, makakagamit po tayo ng data na 3 to 4.5 MB. At doon naman po sa 360 pixel, which is yung resolution niya ay 640 by 360, makakagamit po tayo ng data ng 5 to 7.5 MB. So now, yung tanong ni ma'am, gaano daw po yung internet allocation in a class para sa whole day na. So, umpisahan po natin. For example, you have 1 hour online class. Tapos, ang gamit mo ay 240 pixel na camera resolution. So, gaano kadami yung data na yon? So, sabi po dun sa data natin, sa 240 pixel, makakagamit ka ng data na 3 to 4.5 MB. So, hindi po ako magaling sa math. Pero, tunay ko po yung best ko para tuusin ito. At kung mali man po, please i-correct nyo po ako. Pero, sabi nga ni ma'am, roughly estimated lang naman yung kailangan niya para maplano niya kung paano tatakbo yung kanyang online class. So, ganito po yung ginawa kong pagtuos. Di ba po, sa 1 minute, merong 4.5 MB kung 240 pixel yung gamit mo na camera resolution. In 1 hour, meron tayong 60 minutes. Kaya yung
4.5 MB, tinimes ko po siya sa 60 minutes at yun po ay 170 MB. Yun po yung magagamit na data in 1 hour class na gamit yung 240 pixel na camera resolution. At kung halimbawa po, meron po kayong 3 hours na klase sa umaga at 3 hours na klase sa hapon, you have total of 6 hours, di ba po? Kaya po yung 270 po na yun, tinimes ko po siya sa 6 hours. Kaya po merong kang magagamit na 1,620 MB sa buong klase mo na 6 hours online. So, hindi po kasama dito yung kung magkakaroon ka ng aberya ha. Parang estimated lang naman po ito. Ang tanong po ni ma'am is gaano yung gagastusin mo para dito sa online class na to. Halimbawa na ikaw ay naglo-load ng mobile data. Ang gamit mo sa connect sa internet. So, meron po mga promo yung tatlong network na 50 for 3 days. So, yun po is 1 GB for open access at 1 GB sa napili mo application. So, halimbawa na gumamit ka ng Zoom. So, kung meron kang 1 GB for all website at 1 GB for Zoom, meron ka ng 2 GB doon sa 50 pesos mo. So, ibig sabihin, pwede mo nang magamit yung 50 pesos na yon sa loob ng isang araw para sa 6 hours na online class mo. Pero, yung 50 pesos ay para lang po yun sa 1 day kasi kung 1,620 MB, meron ka lang naman 2 GB, ilan na lang yung matitira nun. So, hindi na siya magagamit ulit. So, parang 50 pesos po, yung 50 pesos mo, 1 day. So, dako naman po tayo dun sa 360 pixel na resolution. So, base po dun sa data na aking nakuha, sa 360, makakagamit ka na 7.5 MB per minute. Kaya ginawa ko po, 7.5 times 60 minutes, yun po yung sa 1 hour. Meron po tayong magagamit na 450 MB. At kung 6 hours po yung class mo, 450 times 6 hours, 1,700 MB. So, kasya pa ba yung 50 pesos mo? Hindi na po kasya yung 50 pesos na good for 3 days. Pwede po dito yung 50 pesos na unlimited that is only good for 1 day. So, yun po yung roughly estimated ha, kung ikaw po ay naka-mobile data lang na connection sa gagawin mong online class. So, napansin nyo po na kada lumalaki po yung camera resolution na ginagamit natin, lumalaki din po yung data na nakukonsume natin sa paggamit nitong mga gadget. Dahil po, Zoom po yung pinaka-recommended na gamitin for this synchronous online class dahil sa dami ng participant na pwedeng makijoin dito. Nakakuha din po ako ng data regarding kung gaano kadaming data yung magagamit mo depende sa camera resolution na meron ka. So, dito po, nakita ko po itong data na to, which is makikita nyo naman na high lang yung camera mo. So, gamit ka ng 270 MB per hour download at 270 MB per hour na upload. Yan po yung magagamit kapag one-on-one po kapag naka-group call ka. O marami kayo dun sa isang video conferencing. So, kapag gamit mo naman po is 720 pixel, makakagamit kayo ng 675 MB per hour na download at 675 MB per hour na upload. Kapag po naman nasa full high definition ka, makagamit ka ng 1.2 GB per hour na downloads at 1.2 GB per hour na upload. So makikita nyo po na more on data consuming po itong video conferencing. Kasi di ba nga video, tapos may audio pa, tapos mga software para sa inyong instructional materials. Base po dun sa nabasa ko, kapag mobile data internet lang yung gamit mo, halos makakagamit ka ng 1 GB sa video conferencing gamit yung Zoom sa isang oras lang. Medyo mahal po siya. Kaya parang recommended na kapag ikaw ay magsasagawa ng online class, much better kung ikaw ay mayroong internet connection sa inyong bahay. Pero kung student ka lang naman, pwede na siguro yung mobile load na data kasi sabi ko nga kanina, more on viewing lang naman yung gagawin ng mga student at magpa-participate lang sila once na tinanong na sila ni teacher or meron nang ipinagawa si. So, yung sagot dun sa tanong ni ma'am na gaano kabilis yung
internet speed na kailangan at gaano yung data allocation na magagamit using the camera resolution na 240 at 360 pixel in a day na. Let's move on doon sa huling tanong ni ma'am na parang regular class lang ba itong synchronous online class? So, base po sa nabasa ko ulit, kasi hindi pa naman po ako nakapagsagawa nitong synchronous online class. Yung asynchronous po nagawa na namin before, pero itong synchronous online class, hindi pa po. So, base po doon sa na-research ko, sabi po doon, sa preparation, wala namang pagkakaiba yung synchronous online class at saka dun sa traditional class. Also have to plan for your specific learning objective, learning outcome, kung ano ba yung mga dapat matutunan ng student mo. Kailangan mo ring i-arrange yung materials na gagamitin mo or instructional materials na meron ka, kung PowerPoint ba ito na ipa-flash mo sa screen, or you are going to use a traditional whiteboard tsaka marker na susulatan mo while you are discussing doon sa video mo. Pwede rin naman po yun. At syempre, kailangan mo ring i-prepare yung reinforcement at saka yung review kung merong estudyante na hindi masyadong naiintindihan kung ano yung i-discuss mo. So basically, yung preparation, para lang din siya traditional class na you need to have your lesson plan at ipaplano mo kung paano tatakbo yung klase sa online. Ang pagkakaiba nga lang po nito, dito po sa online, maraming mga hindi inaasahang pangyayari, kaya dapat yung extra plan yung teacher. Dito sa face-to-face learning na walang distraction, dito po maaring magkaroon ng mga internet connection problem na kung mahina yung signal mo, mahina yung reception ng dating sa student mo, or baka mamaya wala kang audio, or si student yung hindi makakonect sa connection mo, or hindi ka marinig ni student. Yung mga ganun po, kailangan prepare ka sa mga ganitong bagay. And then, kailangan walang dead air pagdating sa online class. Teacher naman, sanay naman yan sa pagsasalita ng tuloy-tuloy. Siguro hindi naman magkakaroon ng problema. Maliban na nga lang na magkakaroon ng problema sa connection. Or kaya po, yung mga distraction na nandyan yung maingay, nandyan yung may tahol ng aso, tapos biglang may iyak na bata, or titilaak yung manok, or biglang may maingay sa likod. Yung mga tipong ganon. So, maging prepare po yung mga teacher doon sa mga di inaasahang pangyayari na yon. Ang pagkakaiba lang po is the way you deliver your content and the way you interact with your student. Kasi nga po, ito ay nasa online na. Nga lang po siguro na maging confident yung mga teacher sa pagsasalita sa harap ng camera. Kung hindi ka naman pa masyadong gamay na magsalita sa camera, wala naman pong masama kung magpa-practice muna. I-video mo muna yung sarili mo, paano ka nagsasalita sa camera para hindi ka ganun ka-conscious at magkaroon ka ng confident to speak while in the front of camera. And then, pwede rin po na magbigay ka ng mga ahead of time instruction sa yung mga estudyante. Halimbawa, send ka po ng message na 9 o'clock mag-start yung klase natin, and kung meron kang early reading materials na ibibigay sa kanila para at least meron na silang alam dun sa i-discuss mo at tatanungin mo na lang sila, pwede po yun para meron na silang advanced study doon sa pag-aaralan nyo para mas okay po yung communication at interaction nyo online. At kailangan din po sa mga teacher, magaling po sa multitasking. So, dito po sa online class, kailangan talaga yung multitasking kasi you will navigate your computer while you are talking on the camera. Kailangan yung synchronize yung galaw mo ng keyboard mo, ng mouse mo, kung saan ba yung dapat na program or software na ipapakita mo sa screen, pero hindi pa rin nawawala yung attention mo, yung focus mo dun sa pagdi-discuss mo sa yung mga estudyante. So, yun lamang po naman yung mga nabasa ko na may kinalaman doon sa pagsasagawa ng ayan, nawa po ay meron po ako naitulong sa inyo. Sabi nga ni Ma'am ay roughly estimated lang naman yung kailangan niya. Hindi naman niya kailangan yung accurate talaga na data kung paano at kung ano yung mga gagawin. Pero at least meron na po kayong mga hints kung ano yung mga dapat yung malaman while you are preparing for your online class. Good luck po sa lahat ng mga teacher na magsasagawa nitong synchronous online class, at kung meron pa po kayong mga tanong, again, comment nyo lang po sa baba para mapag-usapan po natin kagaya ng ginawa ni Ma'am M. At kung meron po kayong natutunan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at hit po yung notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang video. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.